yes mga mahal, nagbabalik na po ang spicy offer mo na si DJ Kim Chino para tapusin ang mga pinagsasabi ko dito. Hindi, ito yung sinasabi natin kanina mahal na kapag ikaw ay single at talaga nga namang mag-Holy Week na, hindi mo pa alam kung anong gagawin mo o di kaya may stress ka, baka maisip mo pa siya, sino yung nanloko sa'yo? Diba? Anyway, balik na tayo sa ating topic, sa ating chinitok sa pag-ibig mo na sa spicy opa mo. Pero this is self-love edition. At sabi ko nga kanina, ibibigay ko ang pwede mong gawin sa paparating na Semana Santa, pero single edition. Recap na tayo, mahala. Sabi ko una, this Holy Week, pwede kang mag-digital detox. Ito yung sinasabi natin na minsan kaya ka nasasaktan, kaka-cellphone mo yan. Di ba? Minsan kaya naalala mo pa yung ex mo, kaka-cellphone mo yan. At minsan kaya hindi ka makamove on, ang hilig mo mang stalk, nakikita mo tuloy na masaya na siya sa iba. Di ba? Yung mga ganyang pagkakataon, kaka-cellphone mo yan mahal. Minsan, kailangan mo mag-detox. Kaya nga detox total, wala kang gagawin sa cellphone mo. Walang social media, i-off mo muna kahit ilang oras, o di kaya isang araw, o di kaya buong linggo na Holy Week. Ay naku, sinasabi ko sa'yo, makakamit mo ang peace of mind. Uy, totoo yun Naalala ko dati nung ako'y nagkasakit, talaga nga namang sumakit ang bagang ko, kinuha ang wisdom tooth ko. Ay naku, hindi ako ng cellphone. Naka-recover naman ako at ang ganda ng tulog ko. Diba? Gawin nyo rin yan. At ang pangalawa mahal, sabi ko kanina, this Holy Week, pwede kang mag-family time, di ba? Kasi it's time for you to catch up. Bonding, i-grab mo yung opportunity na walang trabaho, karamihan, di ba? Walang trabaho yung mga kamag-anak mo, yung nanay, tatay mo, o di kaya kapatid mo. Why not? Spend time with your family. Naalala ko dati kapag kami magpapamilya ay nag-Holy Week, ay naku, sinasabi ko sa inyo, movie marathon. Uso pa dati yung Magnifico. O, di ba? Sabi ko kanina, yung Magnifico na mabait na bata na gumawa ng kabaong, tapos para sa lola niya, pero kasama ang palad ay talaga nga namang parang siya yung kinuha, pero mahal na mahal siya ng bayan niya. Wow! Uy, totoo yun magandang panoorin yan. Baka nga movie marathon ko rin yan. And also, i-grab nyo na rin yung opportunity para mag-bonding at makilala nyo ng lubusan yung mga anak ng kapatid nyo, yung mga inaanak nyo, o di kaya pinsan, yung mga relatives nyo. Kasi at the end of the day, puro cellphone na rin yung mga kabataan ngayon. Why not i-treat nyo na, o di kaya i-banding nyo na walang cellphone. Ay nako, i-introduce nyo yung mga laro natin sa kalsada dati. Di ba? Yung mga piku-piku, luksong baka, luksong tinik, o kung ano pa yan. Uy, masaya yun this Holy Week opportunity yan. Ito na mahal. Pangatlot panghuli this Holy Week, pwede kang mag-me time. Ito yung sinasabi natin na kung sawa ka na, kasama mo naman madalas yung pamilya mo, why not sarili mo naman? Bakit? Kasi me time mo, pwede mong patawarin ang sarili mo. Ano ibig sabihin nun? Minsan opportunity ang me time para patawarin yung sarili mo sa pagpili sa maling tao. Ano pa, patawarin ang sarili, di ba? Madalas sinisisi mo kung bakit kayo nag-break. Ay naku, patawarin mo yung sarili mo kasi at the end of the day, nabulag ka lang sa pag-ibig to the point na gumastos ka ng malaki sa maling tao. Huy! Grabe na yung opportunity na to na this Holy Week ay talaga nga naman mag-reflect at tama na ang pagsisi sa sarili kasi at the end of the day, kung siya ay nagkulang, ikaw ay nagkulang, pareho naman kayo nagkasala at nagkamali. Kaya wag mo nang sisihin ang sarili mo, forgive para naman makausad ka after Holy Week, pwede ka nang lumandi. Huy! Anyway, wala ko'y sisibat na. Huwag kayo mag-alala. Susunod na po sa akin sila Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Dito ka lang mahal. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
goodness sake!